tour guys. So I'll show you around the room. So check natin guys. So here, here's the main door. So may painting dyan. Okay, and these are the switches. We have a mirror here. Let's check out the toilet. Ayan po yung sink nila. And then there's a mirror there. Meron na namang mirror here. Here's like a zoom in mirror. Okay, may light siya. And then ayan, meron siyang hand wash. Okay. And ayan, may extra pillows doon. Then this is the closet. May mga hanger na dyan. Meron tayong safe box. May storage. Okay, ito pwede kang umupo dito. Or yung mga bags mo pwede mo ilagay dyan. Let's check out the shower. So, ayan, nakaseparate yung shower niya. Ayan, meron na sila ditong hair and body wash. Ayan yung simple shower nila. Then, dito naman yung pinaka inodoro. Ayan. So, ayan, merong tissue, may phone, trash bin. Ayan, sobrang linis ng kanilang toilet. Ayan, merong bidet. So, yun, tissue. So yun guys, yun yung wardrobe and toilet tour. So, check natin yung pinaka-bed at living room niya. Okay guys? So, check na natin guys yung pinaka-sala at bedroom niya. So, ayan. So, here, yan, meron na silang electric kettle, may milk, sugar, may tea. Famous brand yan ng tea dito sa UAE, sa Dubai at Abu Dhabi. Alo Kozai black tea. Meron silang coffee, Maxwell mild blend. Ayan, may mga may mga glass, may mga coffee mugs, mineral water, may mixing spoon. Ayan, meron silang sugar free. No joke, yan, dala ko yan para mamaya pang partner natin sa kape. Ayan, may remote. Ayan yung flat screen TV. Okay, meron siyang parang simple working table. May chair. Then, this is the fridge. They have a mini fridge. Ayun, walang laman. Di na sila naglalagay ngayon sa mga fridges. By order na lang. Pero pwede mong gamitin yan kung may binili kayong food sa labas. And then yan, meron siya. Diyan nyo lalagay yung mga bags nyo. May another painting. So, check natin yung pinaka-bed guys. So, makita nyo dito, meron silang long sofa. Pwede mo rin gawing higaan yan. So, ayan, may lampshade, may reading light. Ayan, may mga portable switch. Meron drawer dyan. Tapos ito yung bed. I think this is a queen size bed. So, maluwang-luwang din siya. So, very comfortable. Ayan, from this side ulit, may reading lamp, may lampshade, and a telephone. So, yun guys, time check, 7 PM. Gutom na kami. We'll go out for dinner dun sa Ibn Batuta Mall. Sa hotel, connected yung Ibn Batuta Mall. So, pasok muna kami sa Ibn Batuta Mall. Yun siya. Ayan, mukhang daming sale dito. So, as usual, kahit dito sa Dubai, yun, ang lakas pa rin ng Jollibee. Tapos, ayan, meron silang Shakey's. Tapos, ayan yung Jollibee, ang haba ng pila dun. Tapos ayun yung mga ibang food stores. So yun guys, order tayo ng vegetable pasta, tapos chicken. Then waiting lang kami dun sa Hawaiian pizza. So ito. Ayan, vegetable pasta, chicken, and tagal ng pizza, waiting na, tsaka lemonade. So, solve na tayo dyan, light lang para hindi tayo tumaba masyado guys. Ngayon guys, dumating na pizza natin. So let's eat the pizza guys. Typical Filipino pizza, Hawaiian. May pineapple, tsaka slices of meat. Try natin Shakey's pizza. So nakakamiss yung Shakey's kasi I think this is only the Shakey's branch dito sa Dubai. So try natin guys. Hop. Nakakamiss yung Shakey's.
kalahati ng busing mo isa. So, lakad-lakad muna para matunaw yung kinain. So, check natin yung ibang store dito guys. Ito, merong electronic store, oh. Yan. So, explore natin yung Ibn Batuta Mall. So, pagpapasok ka ng Dubai, ito yung first mall, yung first babaan. So, yung ng bus stop. So yun guys, bili muna tayo ng grocery dito sa Carrefour Supermarket. Check natin yung mga ano dito, yung mga items nila. So yun guys, ito yung mga pinamili natin guys. So yan, mga cup noodles. Tapos meron tayong Lay's Forno Pepper. Ayan, puro cup noodles. Tapos blueberry. Ayan, Schweppes. So yan, para may stock tayo sa fridge natin guys, para may ano tayo mamaya pag nagutom, midnight snack. So yun guys, ang pag grocery na. So balik na tayo ngayon sa hotel. Mahaba-habang lakaran na naman to guys. A few moments later. So yun guys, nakabalik na tayo sa hotel. Nakapag hot shower na din ako. So chill na tayo. Sa day 2, maaga akong pupunta bukas sa restaurant for the buffet breakfast. Mag-open siya ng 6 up to 10. So punta na ako ng mga 6:30 habang wala pang gaanong tao para makapag-vlog ako. At hindi nakakayang mag-vlog pag konti lang yung mga tao dun sa restaurant guys. So good night and see you on day 2 guys. Day 2. Good morning guys, time check 6:12 AM. So punta muna tayo dun sa restaurant for early morning breakfast, pero naghahanap ako ng hot water plus lemon kasi yun yung regimen ko everyday, pampalit ng tiyan. So tara, baba tayo guys. Check natin tong restaurant guys. Check natin yung view dito sa window. So yun, check natin. Punta na tayo sa restaurant. Gusto kong uminom ng hot water and lemon every morning bago kumain. So yun guys, marami na rin nag-breakfast dito. Check natin yung menu nila for breakfast guys. Ito. Yan, mga salads. And meron silang mga fruits guys. Tapos ito, mayroon sila mga bread. So ito, humingi ako ng lemon kasi bago tayo mag-breakfast, mag-lemon water muna tayo. Hot lemon water. Meron din sila mga pastries guys. So meron din silang mga cheese at mga salami dito. So guys, check natin yung mga pagkain nila guys bago tayo kumain. So yan, may mga waffles. Spanish solitaire. Beans. Potato. Eggs. Mangoes. Bacon.
spinach, scrambled eggs, and Indian Ibn Batuta, and silang sambar. So yun ang mga for breakfast nila guys. Ito yung mga drinks nila guys: hot milk, chocolate, black coffee, orange juice. Yan, meron din silang mga assorted na mga tea. So yun guys, dami na rin palang kumakain kahit as early as 6:30. Ayan o. So busy na yung kusina, pero tayo chill muna before the main event. A few moments later. So start na tayo mag-breakfast guys. So mag-start muna tayo sa fruits. Ito yung ginawa ko. So kumuha tayo ng melon, tapos yellow melon, green melon, meron tayong cucumber, meron tayong pakwan, and we have some pineapple here. So yun guys, second set na tayo. Ito yung kinuha natin for our second set. So kumuha tayo ng sambar soup. Okay, this is like Indian vegetable soup. So may ano yan, may coconut milk. Then kumuha tayo ng I think this is mutabel made of eggplant. Kumuha tayo ng hummus, chickpea paste. Kumuha tayo ng pickles, feta cheese, olives. Kumuha tayo ng chicken sausage, tomatoes, carrots. Okay, cucumber. Kumuha tayo ng scrambled egg. Kumuha tayo ng cheese and some salami. So yun muna yung ating second set guys. So guys, ito final set for dessert guys. Ito yung kinuha ko. Ayan, kumuha tayo ng kubus, kumuha tayo ng chocolate muffin, kumuha tayo ng mga pastries, kumuha tayo din ng waffle. Nilagyan ko naman ngayon ng chocolate syrup and black coffee. So yun, final set guys, dessert. A few moments later. Morning. So ito yung swimming pool niya guys. So sa kabilang to, nandito naman yung restaurant. So yan, ganda ng swimming pool niya guys. Maliit lang pero okay siya. Check natin yung view dito. A few moments later. Guys, nostalgia, balik tayo dito sa Riga after let's say 5 years kasi nakatira kami dito from 2016 to 2018. So na-miss namin yung Bait Al Mandi, yung sikat na mandi restaurant dito sa Riga. So eto siya, kain kami dito guys.
common nito sa UAE. Ito yung tinatawag na jirjir. DIY biryani. A few moments later. So yun guys, after kumain sa Bait Al Mandi at naglakad-lakad dito sa Riga, so mag-coffee tayo dun sa Dubai Marina guys, join us. Day 3. So guys, day 3, so mag-check out na kami in a while at 12 PM. So hindi na rin ako nag-vlog kanina nung breakfast kasi halos same lang din yung menu. So from April 21 to 23, it was a nice stay here in this hotel. Tapos ang kagandahan din ng hotel na ito, katabi niya mismo yung Ibn Batuta, connected siya. So kung gusto nyong mag-malling, so mag-window shopping, mag-shopping. So sa Ibn Batuta, ang ganda na mall, ang laki din niya. So ang daming shops din. So I will rate this hotel at maybe I will rate it at 8 of 10. So unang-una, masarap yung breakfast nila. Masarap yung food, yung service okay naman, internet, and everything, yung location, kung papasyal kayo to any parts of Dubai. So from Ibn Batuta metro station, so makapasyal kayo ng Dubai Mall, Mall of the Emirates, sa Jumeirah, so very accessible siya. Tapos kung babalik naman kayo ng Abu Dhabi, nandito rin yung bus terminal pabalik ng Abu Dhabi. So it was a very nice day, relaxing guys. So continue to please like, share, and subscribe to my channel, Angel's Travel TV at iba pa. And see you on my next Singapore vlog. Okay guys? Bye!